Hello my dear! Welcome to English Grammar Short Lessons, Tagalog Edition with me, Teacher Maya. At ang tanong ay, ano ba ang tamang sagot nito? At ang tamang sagot ay letter D, don't you. Ito ay tinatawag na tag question. Gagamit tayo ng helping verb ng main verb, dito I have, para makagawa ng tag question. Para makagawa ng tag question, alamin natin kung ano ba ang helping verb ng main verb. Yun ang gagamitin nating first word ng tag question. Kung positive ang sentence, negative ang tag question natin. Mayroong word na not. Kung negative ang statement, positive ang tag question. Kaya hindi pwede ang A, kasi ang have you, gumagamit ng have na main verb ng sentence. So, hindi siya pwedeng maging helping verb. Hindi rin pwede ang B na haven't you, dahil main verb ang have dito, hindi helping verb. Di natin pwedeng lagyan ng not. Hindi rin pwede ang C na do you, dahil kahit na ang do or does, ang helping verb ng have kapag nasa present tense, gaya ng sentence natin na you have a baby, present tense yan. Pero dahil positive ang statement, hindi pwedeng positive din ang tag question. Kaya di ang tamang sagot, don't you? Dahil sakto ang helping verb niya na do, dahil present tense ang sentence natin, at sakto ang forma, or don't. Kasi positive ang statement, so you have a baby, at plural ang subject na you, kaya don't ang gagamitin natin. Kailan ba siya gagamitin itong tag question? Madalas ginagamit siya kapag nag-uusap, sa spoken language siya. Siguro kapag written form, kapag gumagawa lang ng script. Dahil madalas ginagamit lang ito sa mga pag-uusap, meron siyang dalawang tono na depende sa dalawang meaning na gusto mo. Either kung gusto mong mag-agree sa'yo ng kausap mo, or kung gusto mong i-confirm ng kausap mo kung tama ba ang sinabi mo. So, ano bang tono nito? Kung gusto mo lang mag-agree sa'yo ang kausap mo, pababa ang tono ng tag question. She's beautiful, isn't she? Parang ganun, no? Maganda siya, no? She's beautiful, isn't she? Pero kung hindi ka sure sa statement mo at gusto mong i-confirm ng kausap mo kung tama ba ang sinabi mo, pataas ang tono ng tag question. She's not from here, is she? Yung ganun. And that's for now, mga dear. I hope may na-learn kayo sa short lesson ito. Thank you for watching and hanggang sa susunod. Bye-bye!